Napul sa CCTV ang magkasunod na pangyayari ng banggaan ng 6 na sasakyan sa Santo Domingo, Mexico, Pampanga gabi nitong linggo, February 15. Sa footage, makikitang mabilis ang takbo ng isang pulang pickup habang binabaybay ang kalsada. Ilang segundo pa, nasagi nito ang isang motorsiklong nag-overtake sa kabilang lane. Dahil sa impact, nawalan ng direksyon ng pickup at tuluyang sumalpok sa iba pang sasakyan na naging sanhi ng pagkakadawit ng 3 sedan at isa pang motorsiklo. Ayon sa Mexico Police, nasawi ang isang motorista habang ginagamot. Ilan pang individual ang nasugatan sa insidente at agad na dinala sa ospital para sa karagdagang gamutan. Ongoing ang investigasyon ng Mexico Municipal Police Station sa sanhi ng insidente. Kasama si Aisel Fernando, Bryce Oracion, CLTV 36 News. Nagpapatuloy ang investigasyon ukol sa pagkawala ni Test Mamak, asawa ng yumaong kapitan ng Barangay Balibago, Angeles City, Pampanga na si Tony Mamak. Kaugnay niyan, hiniling na ng mga otoridad ang deployment ng K9 Search, Rescue at Recovery Units ng MMDA upang mas mapalakas ang ginagawang search operations. Posible namang maglabas ng updates hapon ngayong Lunes, February 16, habang patuloy ang pagberipika ng mga lead at ebidensya. Matatanda ang napaulat na nawawala si Mamak nitong Huwebes, February 12. Huli siyang namataan sakay ng kanyang sasakyan patungong Mabalacat City. Kasama si Raymond Tasoy, Bryce Oracion, CLTV 36 News. Pinag-aaralan ngayon ng Department of Education o DepEd ang posibilidad ng pagpapatupad ng trimester system para sa school year 2026 to 2027. Ayon kay Education Secretary Sani Angara, layunin ng panukala na magkaroon ng mas tuloy-tuloy na panahon ng pag-aaral ang mga estudyante, kasama ang mas maayos na pacing ng mga aralin at mas organisadong paghahatid ng kurikulum. Nakabatay ang mungkahing reforma sa mga natuklasan ng Second Congressional Commission on Education hinggil sa pagpapabuti ng kalidad ng edukasyon sa bansa. Sa ilalim ng panukala, hahatiin ang 201-day school year sa 3 termino, Hunyo hanggang Setyembre, Setyembre hanggang Disyembre, at Enero hanggang Marso. Bawat termino ay magkakaroon ng humigit kumulang 54 hanggang 61 days ng klase, kasama ang panahon para sa remediation, assessment, at paghahanda ng mga guro. Itinutulak din ng mas kaunting pagkaantalas sa klase sa pamamagitan ng pagsasama ng mga pagdiriwang at observances sa mismong aralin sa halip na magkahiwalay na programa. Maaaring maisama ang mga national at cultural observances sa reading materials, proyekto o talakayan upang hindi maantala ang regular na leksyon. Sinabi ng DepEd na ilalabas ang mas detalyadong polisiya sa mga susunod na araw matapos ang konsultasyon sa mga paaralan, guro at iba pang stakeholders bilang bahagi ng patuloy na pagrepaso sa panukala. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Kinumpiska ng Department of Trade and Industry o DTI ang tinatayang 1.6 million pesos na halaga ng hindi sertipikadong deformed steel bars mula sa isang wholesale hardware store sa San Leonardo, Nueva Ecija. Bahagi ito ng hakbang para matiyak ang kaligtasan ng mamamayan at mga komunidad, lalo na ang mga may pagawaing istruktura. Kabuang 12,525 piraso ng bakal ang isinailalim sa siling matapos matuklasang walang no BPS approved logo na nangangahulugang hindi ito sumunod sa pamantayan ng Bureau of Philippine Standards o BPS para sa mga produktong kailangan ng mandatory certification na mag-display ng Philippine Standard o PS quality kundi man safety mark at import commodity clearance o ICC stickers. Mahalaga ang sertipikasyong ito upang matiyak na ang mga materyales na ginagamit sa pagtatayo ng bahay, paaralan at iba pang gusali ay ligtas at matibay.
Ayon sa DTI, ang paggamit ng substandard na bakal ay maaaring magdulot ng panganib sa buhay at ari-arian, lalo na sa panahon ng kalamidad tulad ng lindol at bagyo. Pinangunahan ng Fair Trade Enforcement Bureau o FTEB ang operasyon kung saan naglabas din ng notice of violation laban sa establishmento at inatasang magpaliwanag sa loob ng 48 oras. Binigyang diin ng FTEB ng mahigpit na pagpapatupad ng certification requirements ay bahagi ng layunin ng pamahalaan na maprotektahan ang mga konsumer at matiyak na ang bawat bahay na itinatayo ay ligtas para sa mga pamilyang titira rito. Isinagawa ang operasyon katuwang ang Department of Trade and Industry Region 3 bilang bahagi ng Ikalasag Project na naglalayong palakasin ang monitoring at enforcement laban sa mga produktong hindi sumusunod sa pamantayan. Sa kabuuan ng 2025, umabot na sa halos 99,000 pieces ng substandard na bakal na nagkakahalaga ng 24 million pesos ang nakumpiska ng DTI sa iba't ibang bahagi ng bansa. Isang hakbang na nagpapakita ng patuloy na pagsisikap ng pamahalaan na tiyakin na ang mga tahanan at gusali sa mga komunidad ay maitatayo gamit ang ligtas at dekalidad na materyales. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Inaresto ng mga operatiba ng Bureau of Immigration ang isang Mongolian national sa Iba, Zambales matapos umanong masangkot sa mga aktibidad na posibleng banta sa national security ng Pilipinas. Isinagawa ang operasyon nitong Huwebes, February 12 sa isang aviation school sa Barangay Lipay, Dingin. Kinilala ang suspect na si Bold Batar Bolderdene, isang pilot student na idineklarang undesirable alien matapos iugnay sa intelligence report na nagsasabing may background siya bilang jet fighter pilot at hinihinalang may koneksyon sa Chinese government. Iniulat din na nagsagawa umano siya ng aerial photography sa paligid ng Iba Airport at Palawig River habang nasa flight exercises. Matapos ang pag-aresto, dinala ang dayuhan sa Maynila para sa proseso ng dokumentasyon bago ilipat sa pasilidad ng BI habang hinihintay ang deportation proceedings. Iginiit ng ahensya na mahigpit nilang babantayan ang mga dayuhang lalabag sa kondisyon ng kanilang pananatili sa bansa, lalo na kung may epekto ito sa seguridad. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Problema ng grade 5 student na si Cicely ng malabong paningin. Kaya naman hirap siya sa kanyang pag-aaral. Pero sa tulong ng ating mga nagmamalasakit na kababayan, mas naging malinaw na ang kanyang kinabukasan. Para po siyang blurry po ng konti. Tsaka yung ngayon po nabigyan po ng salamin, mas umayos po yung paningin ko po. Kakatulong po ito sa pag-aaral ko po para makita ko po ng maayos yung sinusulat ni teacher sa blackboard. Para din po sa mga ginagawa ko po sa araw-araw. Isa lamang si Cicely sa mahigit 100 mag-aaral ng Sindalan Elementary School na nabiyayaan ng libreng salamin na hatid ng Junior Chamber International o JCI Manila nitong Lunes, February 16. Bahagi ito ng programa ng grupo na tinaguriang Kita Mo Na. Ayon kay David Ramos, Director for Community Development ng JCI Manila, isa lamang ito sa kanilang mga programang isinasagawa para sa ikauunlad ng mga komunidad sa bansa. Specifically, gumagawa kami ng proyekto sa Luzon, Visayas, Mindanao. So nakapagpagawa na kami ng mga proyekto sa Davao at sa iba-ibang lupalop ng ng bansa. So every year, lalo na sa amin, ang isa sa pinaka heart and soul kasi ng chapter namin ay community development. No, so aside from etong proyekto namin sa Barangay Sindalan or sa Sindalan Elementary School, marami pa kami. Meron pa kami sa public health, meron kami sa youth development, meron kami sa education, meron kami sa PWD, elderly, livelihood, tsaka gender equality. So yan yung ginagawa namin year in, year out for the past 78 years na kami as a chapter ng JCI dito sa Pilipinas. Ibinahagi naman ni Fritz Calao, project chairman ng Kita Mo Na napapanahon nito sa Sindalan dahil may pangangailangan ng eye care sa mga bata at matanda rito. Di bali ito pong salamin po na ginawa namin
ay pinagawa namin. Specialized po itong corrective lenses para po dun sa specific na mag-aaral. So lahat po ng bibigyan po namin ng salamin, iba-iba po yung grado ng salamin nila, batay po sa nakuha ng optometrist. Ito pong proyekto ng JCI Manila ay ginawa namin para sa mga mag-aaral dahil kailangan para ikaw ay makabasa ng maayos at para sa inyong future, maging maayos yung paningin po ninyo. So ito pong proyekto namin, binigyan namin ng salamin yung mga bata para po sa future, maging malinaw ang mata, makapag-aral ng maayos at maging maganda ang kanilang kinabukasan. Pinangunahan ni Edison Ke, presidente ng JCI Manila, ang turnover ng salamin ng bawat estudyante na benepisyaryo ng Kita Mo Na program kasama ng iba pang opisyal at miyembro ng chapter. Yan po ang talagang rason ba't namin to ginagawa, no? For the next generation. Pag nakikita po namin na pagka sinusuot po namin kanina yung mga salamin, nakikita namin sa mga mukha nila yung smile, yung katuwaan. Yun lang po ay more than enough na po sa amin. Hindi po namin kailangan ng kahit anong kapalit. Yun lang po makita po namin na parang nagkaroon po sila ng pag-asa, nagkaroon po sila ng paniniwala na merong mga tao talaga pong tumutulong. Meron po talaga mga tao pong magaganda ang loob. Malinaw naman para kay Richard Agustin, principal ng paaralan, kung gaano kahalaga sa mga mag-aaral ang biyayang natanggap para sa mas maliwanag na perspektiba sa buhay. Maraming salamat sa JCI Manila sa kanilang pagtulong sa ating mga estudyante. Ito po ay malaking tulong sa ating mga mag-aaral, lalo na yung isa sa mga problema natin yung literacy. May mga bata kasi nakikita natin na akala natin ang ibang problema, ang problema pala nila yung hindi nila nababasa, yung kanilang mga... Kaya itong programa ng JCI Manila na kung kita mo na, talagang makikita nila ang kanilang binabasa. At malaking tulong ito sa ating mga mag-aaral, hindi lamang sa kanila, ganoon din sa ating mga teachers na kumuha ng salamin at iba pang mga magulang. Bukod sa mga estudyante, mahigit 500 residente ng Barangay Sindalan ang napatignan sa Kita Mo Na project ng JCI Manila, kung saan 128 rito ay daraan sa libreng eye surgery. May 29 na kabataan rin na hindi estudyante ng Sindalan Elementary ang nagbakasakali at inaccommodate rin ng grupo. Kita mo na! Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Aabot sa humigit kumulang 50,000 katao ang inaasahang dadalo sa mga prayer at indignation rally na bahagi ng trilyon peso march. Nakatakdang isagawa ang Part 3 ng naturang aktibidad sa darating na February 22 at 25 sa EDSA Shrine at People Power Monument. Sabay ito sa paggunita ng ika-40 anibersaryo ng People Power Revolution. Kaugnay niyan, magpapakalat na mahigit 11,000 na tauhan ng Philippine National Police o PNP upang tiyakin ang kaligtasan ng mga lalahok at ng publiko sa pagtitipon. Ayon kay PNP Chief Jose Melencio Nartates Jr., pinaghahandaan ng kapulisan ang malaking pagtitipon sa pamamagitan ng mas pinaigting na koordinasyon at operational readiness upang mapanatiling ligtas ang mga kalahok at ang publiko. Bukod dito, nakatakda ring magsagawa ng coordination conference ang pulisya kasama ang mga organizer upang plantsahin ang permit processing at final operational plans para sa mga aktibidad. Ang deployment ay isasagawa sa ilalim ng Enhanced Managing Police Operations na pangungunahan ng mga police district sa Metro Manila, katuwang ang intelligence at mobile units upang palakasin ang seguridad sa mga lugar ng pagtitipon. Magbibigay rin ng suporta ang mga Regional Communication Unit, Traffic Control, Explosive Ordnance Disposal at Medical Response upang matiyak ang maayos na crowd management at mabilis na pagtugon sa anumang insidente. Kasama si Raymond Tasoy, Isel Fernando, CLTV 36 News. Magkakasunod na anti-drug operations ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang nagresulta sa pagkakaaresto ng 10 hinihinalang sangkot sa iligal na droga sa Olongapo City at Abalacas City.
Sa Gapo, 6 na suspect ang nadakip matapos ang bypass operation na humantong sa pagsalakay sa isang hinihinalang makeshift drug den sa barangay New Kalalaki nitong Biyernes, Pebrero 13. Nasamsam mula sa mga suspect ang 6 na sachet ng hinihinalang shabu na may kabuang timbang na humigit kumulang 8 gramo. At tinatayang nagkakalaga ng 54,000 pesos, iba't ibang drug paraphernalia, isang cellphone at bypass money. Inihahanda na ang pagsampa ng kaso laban sa mga suspect dahil sa paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, 4 na katao naman ang inaresto sa hiwalay ng operasyon sa Mabalacat City sa parehong araw. Nilusob ng PDEA ang isang hinihinalang drug den sa Barangay Dau. Kinilalang pangunahing target na si alias Kabog, habang nadakip din sina alias Omar, Ella at Ina. Nakumpiska sa kanila ang 6 na plastic sachet ng hinihinalang shabu na may timbang ding tinatayang 8 gramo at halagang 54,000 pesos, assorted drug paraphernalia at marked money. Isa sa ilalim sa forensic examination ng mga nakumpiskang illegal na droga sa PDEA Region 3 Lab sa lungsod ng San Fernando, Pampanga. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Sa temang Give the Gift of Life this Valentine's, Donate Blood, Spread Love, nagsama-sama ang volunteers sa ginanap na blood donation drive at medical mission sa Best Western Plus Metro Clark noong Sabado, February 14 sa pangunguna ng Skin Science and Beyond Aesthetic and Wellness Center, katuwang ang Green City Medical Center, Sacred Heart Medical Center at Dugong Alay Dugtong Buhay. Naging matagumpay ang inisyatiba sa tulong ng mga donor mula sa iba't ibang panig ng probinsya. Ayon kay Dr. Cheryl Palad ng Skin Science and Beyond Aesthetic and Wellness Center, mahalaga ang pagpapalawak ng kaalaman ng publiko tungkol sa kahalagahan ng blood donation. Mas maganda po sana na mas palawigin pa natin yung impormasyon tungkol sa pagtulong sa pangangailangan ng ating mga kapwa sa kakulangan ng dugo. Lalo na po, hindi lamang sa may mga sakit, kundi po sa mga taong nadidisgrasya. Kailangan din po yan. So, please do help us. Binigyang diin naman ni Jillian Adalbosita, ang Donor Recruitment Officer ng Green City Medical Center, na hindi kayang gawin o i-manufacture ang dugo kaya't umaasa lamang ang mga ospital sa kabutihang loob ng mga volunteer. So, very important po yung mga ganitong activities kasi po, ang blood naman po natin is not man-made or like we cannot manufacture it. So, we solely rely po sa generosity ng mga volunteer blood donors natin. So, sobrang thankful po kami, lalo na po kapag may mga volunteer donors kami na nakukuha and mga dumadating po sa amin. Samantala, nilinaw ni Ivan Piolo Gonzalez ng Sacred Heart Medical Center ang kahalagahan ng volunteerism at ang mga dapat tandaan bago mag-donate. It's really and it's very important talaga na magkaroon ng volunteerism. Kasi ang tawag dito, mas marami yung natutulungan ng mga tao na wala talaga, or should I say, parang less privileged pa or kapus-palad talaga. Mas marami yung nagbe-benefit na tao through volunteerism. Makakapag-donate ang isang donor if meron siya, if he or she is well-rested, of course, and wala siyang mga any sakit or underlying diseases. At syempre, hindi magiging matagumpay ang blood donation drive na ito kung walang mga voluntaryong handang mag-alay. Isa sa kanila si Mark Brian Nicasio, isang guro mula Magalang, Pampanga, na umabot na sa ika-28 beses ng pagdodonate sa edad na 34. Patunay na ang malasakit ay maaari maging panghabang buhay na advokasya. Meron po akong advocacy sa pagdodonate po ng dugo. Sa katunayan, pang 28 times ko na po itong araw na to. I am 34 years old po pala. Then this is my 28 times. Sa simple way po namin na nakakatulong po kami dahil binigay po ng Diyos yung dugo na sa katawan natin. So
pwede rin po nating ibigay ito ng libre din sa ibang tao. Kahit maulan nga po, walang ulan na makakapagpigil para maibigay lang yung dugo. Pero hindi lamang donasyon ang sentro ng aktibidad, kundi pati ang pangkalhatang kalusugan. Nakiisa rin ang mga sponsor mula sa Fitness Empire at Ems Essence Salon and Spa upang hikayatin ng mas malusog na pamumuhay. And one of the thing na ginugol namin sa Fitness Empire is to motivate people who are currently coming here, nagdodonate ng dugo, but also telling them that, hey, hindi lang pagdodonate yung dugo yung one of the benefit ng lifestyle nyo na para maging healthy. So, syempre si health and fitness goes hand in hand. Hindi pwedeng isa lang para mas madalis ma-achieve yung goal natin. So, ayan. So, napaka-importante nitong gantong event para ma-enlighten ang mga tao na bukod sa focusing on their health, they should also do at least minimal physical activity or mag-exercise regularly para magtuloy-tuloy yung pag-progress or pagganda ng health nila and wellness. Well, I think it's an important part of building community, and you can do a lot of things to build community, but doing something that's directly benefits the community at large, especially those who are in need and times of emergency or less fortunate. This is one of the premier examples of what you're doing can actually directly affect somebody's life at the worst times. So I can't think of anything more important you could do from a just strictly voluntary donation standpoint that has more of a direct effect than donating blood. So yeah, I think it's very, very effective at actually making a difference in community. Yes, and for me, it's very, very important, especially nowadays, there's no free anymore. But this is a really big thing to everyone and like helping people, especially nowadays. Just like I said, there's no free anymore. So when it comes to this and people are actually willing to help, sobrang nakakataba ng puso. Sa pamamagitan ng inisyatibang ito, muling pinatunayan na ang bawat patak ng dugo ay hindi lamang dagdag na supply ng ospital. Ito ay pag-asang dumadaloy patungo sa mga pasyente nangangailangan. Kasama si Reynela Tugay, Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Sasabak sa panibagong laban sa pandaigdigang entablado, ang Laos Group Esports Team matapos masungkit ang pwesto para sa World Cup ng NBA 2K na gaganapin sa Qatar. Kinumpirma ni Laos Group of Companies o LGC President Paul Laos na nakamit ng koponan ang slot para sa World Finals, makaraang manguna sa Asian Qualifiers. Kumpiyansa naman si Laos na may malaking tsansa ang Pilipinas sa torneo ngayong taon kung magtatagumpay. Ito ang magiging unang World Finals title ng bansa sa kompetisyon. At yan po ang Game On. Raymond Tasoy para sa CLTV 36 News. My name is Kim Pring from Geely Pampanga, your sales executive. Today we are going to discuss the Geely 2025 Geely M Grand Luxury. Sa Geely M Grand Luxury pa ma'am, we do have the 1.5 liter and 4 cylinder. Also, sobrang tipid niya sa gas, like yung sabi nga natin sa fuel consumption natin, we can achieve 15 kilometers per liter. Sa long drive na po yun. And also, sa features niya ma'am, meron tayong cruise control. So, hassle-free kapag mag-drive tayo sa mga long drive natin like sa expressways. Imagine yung pag-drive natin na mahaba-haba, kaka-apak ng gas natin. Mapiprevent na natin yung ngawit kahit na automatic yan. 25 Geely Luxury po natin ay merong sunroof. So, you may also enjoy the view, diba, sa labas. Sayang yun pag hindi nila nakuha.
So even though half lang siya, pero you may also still enjoy the view. Sa safety features naman po natin, ma'am, hindi tayo talo kay GD. Meron tayo sa brake, imagine sa brake na lang, meron tayong drum brakes. Also, yung mga suspension po natin is McPherson strut sa harap. Then sa rear naman po is the torsion beam. Also, yung unit natin ay merong rear camera and parking sensors. Pag park or aatras tayo, makikita na natin yung likod natin. The M Grand Luxury has a 5 seating capacity. Dun sa seats naman po, leather na po yung seat natin. Then sa driver side nga po pala, electronic adjustment po siya. Yung likod ni M Grand is malaki yung space. We do have 500-liter cargo volume. Imagine that space. Napaka-spacious niya. For the entertainment features, meron tayong infotainment with Apple CarPlay. Additional yan ngayon. Before kasi sa mga previous units natin, wala tayong CarPlay. Yung software lang po ni Geely ang gamit natin. Ngayon, managdagdag si Geely ng Apple CarPlay. For the SRP price is 949,000. Then the discount for cash payment or PO is 40,000. Ngayon, ma'am, kung sa financing natin, 58,000 all-in down payment na yon. Then your monthly is 19,652 pesos for 5 years. Also additional po, yung promo natin, pwede natin siya extend to up to 7 years. The cash naman po is free na yung 3 years LTO po natin. And yung pinagmamalaki natin 1 year 24/7 roadside assistant, yung LGC, which is the LGC Cares. Currently sa 2025, we only have the luxury or the top of the line. Ngayon, kung gusto po natin ng mid-variant and also ng base model, we do have the Geely M Grand S or the manual transmission and also yung 2023 Geely M Grand Comfort. You may contact us at 0918-854-2766. Yung Geely Pampanga main page po and also may official page po na Geely Pampanga by Kim Empring. We are located here at Jose Abad Santos Avenue. Carol Fuso Building lang po. Narito na po ang pinakahuling ulat panahon ngayong Lunes, February 16, 2026. Sa kasalukuyan, northeast monsoon po ang nakakaapekto sa extreme northern Luzon, samantalang easterlies naman po ang nakakaapekto sa natitirang bahagi ng ating bansa. Kayo ngayong araw makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat dito sa Cagayan, Isabela, Aurora at Quezon dahil po yan sa easterlies. Pinag-iingat pa rin po ating mga babayan sa posibleng biglaang pagbaho o pagguho ng lupa dahil po sa katamtaman hanggang sa kumisang malalakas na mga pagulan. Sa Batanes naman, makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga isolated light rains dahil naman po yan sa northeast monsoon. Where naman tayong inaasahang significant impact sa lugar po na ito. Sa Metro Manila at tirang bahagi ng ating bansa, bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga tsansa ng mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat, lalo na po sa hapon ng gabi dahil pa rin po sa easterlies. Pinag-iingat pa rin po ating mga babayan sa posibleng biglaang pagbaha o pagguho ng lupa kapag meron naman po tayong severe na mga thunderstorms. Yan po ang latest mula dito sa Pag-asa Clark Weather Station. Ako po si Rinier Agas, nag-uulat.